muling magpasalamat sa Diyos sa mga pagpapalang lagi niyang kaloob. Ngunit kung may dusa at may kalungkutan, di na ba kay hirap ang siya'y pasalamatan? Tila ba kay hirap magbigay ng papuri kung mga kabiguan nadaramang lagi? Natitirang pag-asa'y tila pa maglalaho sa nadaramang paghihirap ng puso. Ngunit ang pangako niya'y huwag kang maninindig. Pagkatapos ng gabi, araw ay darating. Luha sa mga mata'y kanyang papahiling. Paghihirap ng puso'y kanyang papangin. Sa lahat ng sandali siya'y pasalamatan. Buhay man may tagumpay o may kabiguan, pangako ng Diyos ay lagi mong panghawakan. Di niya tayo iiwan o pababayaan, dahil